Welcome to Josie's Kitchen. My name is Josie and you can always call me Mommy Josie. Sa mga hindi pa nag-subscribe, subscribe na po tayo sa channel ko, Love Josie. I'm sure ginawa niyo na yung mga naunang episode natin at alam kong mga nasiyahan kayo. For today, ladies and gentlemen, ito po ay isa sa mga laging tinatanong sa akin every time na magluluto ako sa bahay. So ngayon, isi-share ko na sa inyo ang recipe na ito na talaga namang hindi talaga pumapalpak. Marami talaga nagkakagusto. Ang tawag po natin dito ay cheesy butter garlic shrimp. Ang mga ingredients po natin, marami na pong nagtanong at dahil blockbuster po talaga ito, tuwing na nagpapapunta ako ng bisita sa bahay. Hindi po nawawala ito. Bukod sa napakasarap, napakabilis lutuin. Naku, magugulat kayo. Halika kayo, samahan niyo na ako. Mag-uumpisa na tayo. So, i-ready na po natin yung ating pan. Ilagay ang ating butter. Hayaan lang natin si butter matunaw. Then, i-add na po natin ang ating garlic. Antayin po natin na mag-brown ito. Ang ating sugar. Mas gusto kong gamitin yung brown sugar kasi nagpapalapot din siya. Haluin lang po natin. Hanggang sa mag-blend ang butter, garlic, and sugar natin. Next, ilagay na po natin ang ating chili garlic sauce. Next, ilagay na po natin ang ating shrimp. Ito po ay 1 kilo. Bigyan po natin ng salt. And pepper. Naku, ang bango. Ang bango. Haluin lang natin. And then, add na po natin yung ating cheese. Dahan-dahan lang nating haluin. Yan, so nahalo na po natin. Hayaan lang po natin siya for another 5 minutes. Medium heat lang po. Ayan po, almost ready na ang ating cheesy butter garlic shrimp. So, konting-konting tiis na lang. Kanin, asang ka na. A few moments later. Ayan, luto na po ang ating recipe for today. Nako, napakabilis lutuin. Siguro kasama yung preparation time natin, 20 minutes. Ang pinakamahirap lang doon kapag wala kayong chopper, yung garlic kasi kailangan chop po siya. Pero overall, mabilis, masarap, tsak na magugustuhan po ng lahat ng mommies, beshies, and daddies. Kaya kung ako sa inyo, subukan na po ninyo ang cheesy butter garlic shrimp ni Mommy Josie. Ayan, sa mga nagtatanong, eto na po ang recipe natin. Kapag nagawa na po ninyo ang ating recipe for today, let me know, mag-comment po tayo sa baba para pag may mga suggestions po tayo ay maituro pa natin sa karamihang mga mommies, beshies, and daddies. At kapag may mga recipe kayo na gustong matutunan, again, huwag mag-aalinlangan, mag-message lang o mag-comment lang po tayo sa video. At kung hindi kaya ituro ni Mommy Josie, sure ako na makakahanap tayo ng mga mommy, ng mga beshies, o kaya ng mga daddies na pwedeng sumama sa atin dito at magturo po sa inyong lahat. Don't forget to subscribe sa ating channel,
Love Josie. Facebook account po natin, Love Josie, as well as Twitter and Instagram account natin, Love Josie din. Again, ang ating pinakamamahal at ang daming nagtatanong kung paano sa tuwing may bisita po ako sa bahay, ang ating cheesy butter garlic shrimp. Nako, eto na po. Sana nag-enjoy po kayo sa ating episode today. Again, my name is Josie and you can always call me Mommy Josie.